Sa Pilipinas, iisa lang ang bagong bukang bibig, ang alternatibong media network na nagtutrumpet at naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, at alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Kalayaan at katotohanan sa Sunshine Radio. Oras, ganap na alas 6:13 ng umaga. Ang oras natin sa inyo ng Plabon Pro at ng Immune Advance. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga balitang nag-aala ngayong umaga. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga nag-aalap na balita sa Pangasinan at Ilocos at sa buong Pilipinas. Mula sa DZRD 981 SMNI Radio News Center sa Dagupan City, narito ang inyong News Blasters. Headlines. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Headlines. News Blast. Headlines. News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Headlines. News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sa ulo ng ating mga balita ngayong umaga. Headlines. News Blast. Ating balita regional. Hindi sa ating kamay ang batas. SafeNet Team umalalay sa batang nasangkot sa insidente sa Bunuan, Binlog. Headlines. News Blast. LTO Region 1 nagsagawa ng Regional Management Conference para sa mas mahusay na serbisyo sa publiko. Headlines. News Blast. Reno Falls, pansamantalang sarado, paglangoy sa mga talampasigan ay pinagbawal dahil sa masamang panahon. Headlines. News Blast. Ilocos Health Center for Health Development nakisa sa pagdiriwang ng World Population Day 2026. Headlines. News Blast. Agribusiness at agritourism sa Mapandan lalo pang paigtingin. LGU Mapandan at Philippine Carabao Center nagpulong para sa Carabao Development Program. Headlines. News Blast. Ilang bayan sa Pangasinan nagpatupad na suspensyon ng face-to-face classes dahil sa habagat. Headlines. News Blast. Emergency meeting agad isinagawa ng LGU Mapandan matapos ang lindol sa Pangasinan. Headlines. News Blast. Mga manawagenyo na may kapansanan sa pagdinig nakatanggap ng hearing aid kits. Headlines. News Blast. Tatlong most wanted sa Ilocos Region timbog sa magkaiwalay na operasyon ng PNP. Headlines. News Blast. At ibalita national issue sa pamumuno ng at articles of impeachment kay BP Sara may gray area ayon sa isang abogado. Headlines. News Blast. FA tinanggi ang pagangkin ng mga scholar ng Chino sa Batanes Island. Headlines. Palasyo may restback sa panawagan ni BP Sara na itigil ang pamumulitika. Headlines. News Blast. Pagkantala ng itinakdang trial period, posibleng pabor sa prosecution o depensa ayon kay Atty. Panelo Jr. Headlines. News Blast. SC tiniyak na mas maigpit na proteksyon sa mga abogado laban sa mga banta. Headlines. News Blast. At sa ating balitang showbiz, Catherine Bernardo pinakita ang sariling wax figure sa Madame Tussauds, Hong Kong. Solen Yusap,
ipinasilip ang bagong art collection na India at Sin Garden. Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga Dagupan City at sa buong Pangasinan. Ngayon po ay araw ng Lunes, ika-13 araw ng Hulyo taong 2026. At ako po ito kapagbalita, kapartner J. Miguel Mendoza. Huwag niyo pong kalimutan i-share at i-like. Pwede ko kayo mag-comment sa ating Facebook page. Hanapin niyo lang pong DZRD 981 Integrated News, SMNI News North Luzon at DZRD, SMNI Digital. At para sa unang detalye ng ating balitang regional ngayong umaga. Hindi sa ating kamay ang batas. SafeNet Team umalalay sa mga batang nasangkot sa insidente sa Bunuan, Binloc. Ang detalye ng balita, alamin natin kay Kapar Sheila. Balog, Kapar Sheila. Yes, good morning ka-partner. Agad na kumilos ang SafeNet team ng pamalang lungsod ng Dagupan matapos mag-viral ang isang video na nagpapakita ng umano'y pananapak, pananabunot at pagmumura ng isang barangay tanod sa mga batang sangkot sa isang insidente sa barangay Bunuan, Binloc. Sa video na in-upload ni Dominador Jubiliano Ostihoy ng isa sa mga bata, makikita ang insidente habang nasa harap ng kapitan at ilang opisyal ng barangay. Ayon kay Jovellanos, nagtungo lamang sila sa barangay upang maayos ang usapin ngunit nauwi umano ito sa pananakit ng kanyang pamangkin. Binigyang din ni Mayor Belen Fernandez na bagamat hindi kinukonsente ang anumang paglabag, nararapat pa rin sundin ang tamang proseso sa pagpapanagot sa sinuman. Kasama sina POPCOM Chief Malin Pilon at Psychometrician Michelle Capito, personal na binisita ng SafeNet team ang mga bata at kanilang pamilya upang magbigay ng kaukulang suporta at psychosocial intervention. Ayon pa sa alkalde, may batas na dapat sundin, ngunit hindi tayo ang batas at hukom. Dagdag pa niya, ang tunay na disiplina hindi lamang nakabatay sa pagpaparusa kundi sa tamang paggabay upang matuto ang mga bata, may tamang kanilang pagkakamali at mabigyan sila ng pagkakataong magbago. Patuloy namang isinusulong ng SafeNet ang programa ng pagtataguyod ng isang ligtas at mapagmalasakit na komunidad para sa bawat batang Dagupenyo. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balog ka-partner mo sa Balita at Serbisyo. Samantala, LGU1 o Region 1 nagsagawa ng Regional Management Conference para sa mas mahusay na serbisyo sa publiko. Ang detalye mula naman kay Kapartner John Velgas. Yes, kapartner, nagsagawa ang Land Transportation Office o LTO Region 1 ng Regional Management Conference at Regional Management Review. Kasama ang mga District Office Chiefs mula Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at Pangasinan noong Hulyo 10. Layunin ng aktibidad na palakasin ang kahusayan ng organisasyon at higit pang mapabuti ang kalidad ng serbisyong pampubliko para sa mga motorista sa rehiyon. Ayon sa LTO Region 1, bahagi ito ng pagsusulong ng programa Bagong Pilipinas ng administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. sa ilalim ng pangangasiwa ng Department of Transportation at pamunuan ng LTO. Pinangunahan ang komperensya ni Regional Director Glorioso Daniel Martinez at Assistant Regional Director Engineer Eric Suribin. Tinalakay sa mga pulong ang mga nagawa ng bawat tanggapan, mga hamon sa operasyon at mga hakbang upang mapalakas ang pagpapatupad ng mga programa at pulisiya ng ahensya. Isa sa mga pangunahing paksa ang panukalang staffing structure at government optimization plan na iniharap ni Atty. Denmark Rillera. At layunin nitong mapahusay ang struktura ng organisasyon, mapalakas ang kakayahan ng mga kawani at mas mapabilis ang paghahatid ng serbisyo sa publiko alinsunod sa Republic Act No. 12231 o Government Optimization Act. Sa pamamagitan ng nasabing komperensya, inaasang higit pang mapapaigting ng LTO Region 1 ang mahusay, tapat at epesyenteng paglilingkod sa publiko kasabay ng patuloy na modernisasyon ng pamahalaan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumal, John Velgas, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Dagdag pa ang balita, Bolinao Falls pansamantalang sarado. Paglagoy sa mga talampasigan, ipinagbabawal dahil sa masamang panahon. Alamin natin ang balitang yan mula kay Kapartner Laura Hernandez. Yes, kapartner, pansamantalang isinara sa publiko ang Bolinao Falls dahil sa malakas na agos ng tubig at malabong kondisyon nito bunsod ng umiiral na masamang panahon. Samantala,
pansamantala rin ipinagbabawal ang paglangoy at iba pang water activities sa mga dalampasigan ng Bulinaw upang matiyak ang kaligtasan ng mga residente at turista. Ayon sa lokal na pamahalaan, pinapatupad ang makbang na ito bilang pag-iingat laban sa posibleng panganib na dulot ng masamang lagay ng panahon. Ipinapayuhan ang publiko na sundin ang mga abiso ng mga kinauukulang otoridad at patuloy na subaybayan ng mga opisyal na anunsyo hinggil sa muling pagbubukas ng mga pasilidad. Hinihiling din ng lokal na pamahalaan ang pag-unawa at pakikiisa ng lahat habang inuuna ang kaligtasan ng bawat isa. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Learner Hernandez, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Sa iba pang mga balita, Ilocos Center for Health Development nakiisa sa pagdiriwang na World Population Day 2026. Ang detalye mula kay Kapar Sheila Balog. Nakiisa ang Ilocos Center for Health Development sa pagdiriwang ng World Population Day 2026 kasama ang buong bansa at pandaigdigang komunidad. Bitbit ang temang Realizing the Hopes and Aspirations of Young People for Their Futures. Binigyang din ng hensya ang kahalagahan ng pagbibigay sa bawat kabataang Pilipino ng pagkakataong lumaking malusog, may sapat na kalaman at may kakayahang gumawa ng responsabling desisyon para sa kanilang kinabukasan. Ayon sa Ilocos Center for Health Development, mahalagang palakasin ang access ng mga kabataan sa dekalidad na serbisyong pangkalusugan, adolescent health services, edukasyon at tama at mapagkakatiwalang impormasyon upang maabot nila ang kanilang buong potensyal. Kasabay ng paggunita sa World Population Day, nanawagan din ang ahensya sa mga lokal na pamahalaan, katuwang organisasyon ng mga komunidad at mga pamilya na patuloy na magtutulungan sa pagtataguyod ng kalusugan, kapakanan at karapatan ng bawat kabataang Pilipino. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Agribusiness at agritourism sa Mapandan lalo pang paigtingin. LGU Mapandan at Philippine Carabao Center nagpulong para sa Carabao Development Program. Ang buong detalye alamin natin kay kapartner Lerna Hernandez. Kapartner Lerna. Nagpulong sina Mapandan Mayor Carl Christian F. Vega, Vice Mayor Anthony Peñuliar, Municipal Agriculturist Melvin Villanueva at mga kinatawan ng Philippine Carabao Center PCC sa pangunguna ni PCC DMMSU Center Director Ms. Vilma Gagni nitong Biyernes, Hulyo 10, upang talakayin ang planong pagpapatupad ng Carabao Development Program sa bayan. Sa eksklusibong panayam ng DZRD Sunshine Radio, sinabi ni Mayor Vega na bunga ang programa ng benchmarking na isinagawa ng LGU sa bayan ng Balungaw at Asingan. Aniya, layunin ng lokal na pamahalaan na iangkop sa Mapandan ang mga matagumpay na programang kanilang natutuhan. Sunshine News Blast. Ito na po yung resulta ng ating ginawang benchmarking sa bayan ng Asingan at sa bayan ng Balungaw. Immediately after that visitation ay nagkaroon kami ng meeting sa aming municipality and we decided na magkaroon ng i-adapt itong mga napunta naming livestock program. So we tapped the help of PCC, Philippine Carabao, and sila po ay nagbigay ng schedule po para sa atin ngayong araw na ito. At kaya po nagkaroon kami ng meeting sa ngayon at pinag-usapan yung mga possibilities, yung mga in terms of preparation. Kasi if we are going to give it individually sa mga farmers through association or the LGU will handle it first, magpatayo muna ng common na housing for the Carabaos. And from that, ay nagkaroon po kami ng mga magagandang resulta ng discussions po. Dagdag pa ng alkalde, malaking tulong ang programa upang makalikha ng hanap buhay para sa mga residente. Sunshine News Blast. Mapandan po ay isang agricultural municipality. So ang pangunahing produkto ay corn and isa na rin po yung palay. And may marami pa tayong mga lupa na hindi pa natataniman
And we're planning na I just learned that in every one Carabao, dapat may 1 hectare na pananim para sa kanyang food. So, malaki po ang kailangan na tataniman natin. So, ang plano naman natin doon po ay yung mga lupa na hindi po natataniman dahil yung iba nasa abroad, ang mga may-ari, ay pinapa-consolidate ko na po para iti-take over muna ng LGU. Merong magkakaroon ng MOA between the owners na parang rerentahan na lang ng LGU para naman magamit ito. And yun po yung pagtataniman ng kakainin ng ating mga Carabao. So maganda po para opportunity magamit ang mga hindi nagagamit ng mga lupa. May mga magkakreate po ng trabaho para sa ating farmers. At the same time, meron na ring isusustain na rin niya ang pagkain ng ating mga alagang Carabao. Samantala, ayon kay PCC DMMSU Center Director Vilma Gagni, isa sa mga pangunahing programa ng ehensya ang milk feeding program. Hinikayat niya ang mga LGU na makipagtulungan sa DepEd upang mas maraming mag-aaral ang makinabang sa sariwang gatas ng kalabaw. Ayon pa kay Gagni, bagamat wala pang malaking populasyon ng kalabaw sa Mapandan, mahalaga ang suporta ng LGU sa mga magsasakang nais pumasok sa naturang industriya. Sunshine News Nga Blast. po kami coordinate tulad po ngayon, nandito po tayo sa Mapandan, Pangasinan para po empower natin yung ating LGUs na kasi nasabi ko po kanina na 1 month lang po, 30 days yung milk feeding ng Department of Education. So encourage natin yung mga LGUs na sana din po ay magkaroon sila ng program na kaparehas ng sa DepEd na milk feeding program kasi sila naman po yung constituents naman po nila yung mabibenepisyuhan. So sana po yung ating mga LGUs ay magpondo din po ng ating milk feeding program para po hindi kumbaga mapanis or may magkakaroon sila din ng continuous market yung ating mga maggagatas. Honestly speaking po, ang Mapandan ay wala po silang kalabaw. So, ang inaasahan po lang natin, hindi lang naman kasi yung ating kumbaga inventory ng kalabaw dito sa isang munisipyo, kundi po yung suporta ng ating LGUs. Kahit wala po silang kalabaw, kung magpupundo sila, ay magkakaroon po ng pangkabuhayan yung ating mga interesadong farmers po. Tutuwa po ako personally dahil po nagkaroon po ng interest ang ating mahal na mayor na si Mayor Vega na magkakaroon po ng gatasang kalabaw dito sa Mapandan para matulungan din po ang kanyang constituent na mga interesadong farmers na mag-embark po sa ating gatasang kalabaw. Tiniyak naman ng Philippine Carabao Center ang patuloy nitong suporta sa mga magsasaka sa pamagitan ng iba't ibang programa at umaasang mas marami pang pribadong sektor ang makikibahagi sa pagpopondo ng proyekto. Sunshine News Blast. Kakasa po kayo, nakaagapay nyo po ang DA Philippine Carabao Center sa mga hakbangin tungo sa pangkabuhayan, salig sa gatas ng kalabaw. So, yun po. Sana po may mga partners din po tayong makita na hindi lamang po yung sa pag-aalaga, kundi yung pagpupondo po ng ating mga programa or proyekto dahil alam po naman po natin na lumilit po yung ating budget. So, pwede din po yung mga partners natin na private na mag-invest or tumulong sa mga magsasaka po na magkaroon po ng kabuhayan salig sa gatas kalabaw. Sa ngayon, nagpapatuloy ang pagpaplano ng lokal na pamahalaan para sa pagpapatupad ng Carabao Development Program. Sunshine News Blast. I-discuss na lang namin ito with the DA. At the same time sa ating mga kasamahan, natutuwa nga po sila dahil may meeting po kami kaninang umaga ni Vice Mayor at madala nga yung munisipyo na
magkasundo, magkasama ang mayor at vice mayor. Sa amin naman po ay kung ano yung maitutulong namin sa ating mga kababayan, ay yun po yung aming ginagawa. Kaya nga po, execution na po yung gagawin and preparation na rin for the budget for next year. So, ibabudgetan natin ito for next year na para may lupa na rin na na-identify. Kaya nga po, hinihingi na lang namin yung mga additional na plans para yung paglalatagan ng ating housing ng ating mga Carabao ay magkakaroon, plus yung sa processing. Yung mga produkto, syempre ilalagay po natin yan sa processing plant para po magkaroon tayo ng magandang packaging, presentation, at yun naman ay magiging produkto na ng Mapandan. Yung sakripisyo ng 2 taon, at least naumpisa na para po hindi pa next year or hindi pa sa mga susunod. Pero at least we're doing already the first step at yan po ay nangyayari na po ngayon. Hangad ng LGU Mapandan na mapaunlad ang agribusiness at agritourism sa bayan sa pamagitan ng pagpapalakas ng sektor ng agrikultura. Kabilang ang pagpapatupad ng Carabao Development Program sa pakikipagtulungan sa Philippine Carabao Center. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Samantala, ilang bayan sa Pangasinan nagpatupad ng suspensyon ng face-to-face classes dahil sa habagat. Alamin natin ang buong detaling yan mula kay kapartner John Velgas. Ilang bayan sa Pangasinan ang nagpatupad ng suspensyon ng face-to-face classes ngayong Lunes, Hulyo 13 dahil sa patuloy na pagulan dulot ng pinalakas na southwest monsoon o habagat at banta ng masamang panahon. Suspendido ang face-to-face classes sa lahat ng antasa pampubliko at pribadong paaralan sa Dagupan City, Mangatarem, Calasiao, Bugalyon, Mapandan, Orbistondo, San Manuel, Bulinaw, Anda, San Jacinto, Umingan at Pusurubyo dahil sa epekto ng habagat, umiiral na rainfall warning at inaasahang tuloy-tuloy na pag-ulan. Sa Bugalyon, inilipat ang klase sa Modular Distance Learning o MDL habang hinihikayat naman ang paggamit ng alternative learning modalities sa ibang lugar. Suspendido rin ang klase mula preschool hanggang senior high school sa Mangaldan, Aguilar at Basista dahil sa inaasang malakas na buhos ng ulan at patuloy na epekto ng masamang panahon. Sa Santa Maria, suspendido naman ang face-to-face classes mula preschool hanggang elementary level dahil sa inaasang tuloy-tuloy na pagulan. Samantala sa San Carlos City, kindergarten at elementary level lamang ang suspendido bilang pagtalima sa yellow rainfall warning at pag-iingat sa kaligtasan ng mga mag-aaral. Ayon sa mga lokal na pamahalaan, isinagawa ang suspensyon upang matiyak ang kaligtasan ng mga mag-aaral, guro at kawani ng paaralan. Patuloy namang minomonitor ang lagay ng panahon dahil sa posibleng pagbaha at iba pang epekto ng habagat. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, John Velgas, kapartner mo sa balita at serbisyo. Dagdag pa ang balita, emergency meeting agad ay sinagawa ng LGU Mapandan matapos ang lindol sa Pangasinan. Alamin natin ang detalye ng balitang yan sa pagbabalik ni Kapar Sheila Balog. Kapar Sheila. Agad na nagsagawa ng emergency meeting ang pamalang bayan ng Mapandan sa pangunguna Mayor Carl Christian F. Vega matapos ang lindol na yumanig sa ilang bahagi ng Pangasinan bandang alas 2:33 ng hapon noong Hulyo 9. Dinaluhan ang pagpupulong ng mga kinatawan ng Municipal Disaster Reduction and Management Office o MDRRMO, Philippine National Police o PNP, Bureau of Fire Protection at iba pang kaugnay na tanggapan upang agad na masuri ang sitwasyon at matiyak ang kahandaan ng lokal na pamahalaan sa anumang posibleng epekto ng lindol. Sa panayam kay Mayor Vega, sinabi nitong napagpasyahan na kansilahin ang pasok ng mga eskwelahan at munisipyo bilang bahagi ng pagtiyak sa kanilang kaligtasan. Ikinatuwa rin ng alkalde ang naging maayos at sistematiko ang paglikas sa mga kawani mula sa gusali. Anya bunga ito ng isinagawang paghahanda at regular na earthquake drills ng lokal na pamahalaan. News Blast! After the meeting, nagkaroon kami ng emergency consolidation ng mga reports. So far, ang mga buildings naman surrounding our establishments, plus yung sa public markets, public areas, ay wala namang na-report ng malaking damages or cracks. So after receiving all of those reports, safe naman po lahat, we decided na i-cancel na po ang klase at the same time yung work. So umuwi po ng maaga
ang mga empleyado, lalong-lalo na yung mga estudyante. And upon knowing na ang feedback, yung reaction ng ating mga empleyado sa munisipyo, nagkaroon po ng systematic because of yung paghahanda na ginanap po nilang simulation noon, and I think that was last month lang. So maganda po ang epekto po noon at naging proper at maayos yung pagbaba nila sa building. Nag-assemble sila sa isang common ground area na assembly point, and maganda po, bago naman pinabalik silang lahat, nagkaroon ng inspection ng BFP, engineering, and of course mayor's office para po ma-inspect bago sila pinabalik. Tiniyak naman ng alkalde na nanatiling handa ang lokal na pamahalaan sa agarang pagtugon sa anumang insidente. Binigyan din niya ang kahalagahan ng kahandaan, pagsunod ng mga safety protocol at pananalangin sa panahon ng sakuna. Sunshine News Hindi Blast. natin mapipredict, but what we can do only is to pray. At the same time, we need to be prepared. Pag nandyan na, at least meron tayong paghandang ginagawa. So, in-advisean ko na rin na in terms of pag may mga in any incident naman, nakahanda naman ang BFP at ang PNP natin, and at the same time naka-full alert po ang MDR. Lahat naman ng ating mga rescue vehicles, bawat barangays, ang ating ambulansya sa munisipyo, ang ating fire trucks dito sa bayan ng Mapandan ay pinaradap din po natin para maramdaman ng ating mga kababayan na meron silang tatakbuhan, meron silang magre-responde in terms of may mga ganitong sakuna. Samantala, nagpaabot ng paalala si Mayor Vega sa patuloy na naranasang sama ng panahon. Sunshine News Blast. Ulan at hanging habagat ay nandyan pa rin. Manatili tayo na safe sa ating mga kabahayan. Kung hindi naman importante na lumabas sa panahon ng tag-ulan, ay kasi may mga kasamang hangin din, pabugso-bugso. Kaya wag tayong maging kampante. Kung may mga importante lang, doon lang po tayo pupunta. Kaya nga po nasuspend na po yung ating mga klase. So inaasahan nyo po, ang ating MDR, ang ating kapulisan and BFP ay nandyan handa para tutulong. At punta lang po kayo sa aming tanggapan or may mga telepono po na kada barangay ay pwede po tayong lumapit sa ating mga very active na barangay captain. So nandyan po kami nakaantabay at sabayan nyo po kami na manood lamang ng balita para po sa ating safety. So maraming salamat, Inaron Mapandan. Nananatiling prioridad na ang kaligtasan ng bawat mamayan at hinikayat nito ang publiko na manatiling kalmado upang mapagmatsyag at sumunod lamang sa mga opisyal na abiso mula sa kaukulang ahensya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balong kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Sunshine News Partner News Blast. Samantala, muling nabigyan ang pag-asa ang ilang Manabagueño na may kapansanan sa pagdinig matapos ipamahagi ang mga hearing aid kits sa kwalipikadong benepisyaryo upang bahagi ng programang naglalayong mapabuti ang kanilang kalidad ng buhay. Pinuunahan ng programa ang pagtutulungan ng Person with Disability or with Determinations Federation of Manawag Inc. or PWDFMI sa pamumuno ni Joel Tangunan ng lokal na pamahalaan ng Manawag sa pamumuno ni Mayor Jeremy Jericho Docning Rosario. Kasama ang Disability Hearing Aid Center, Person with Disability Affairs Office or PDAO sa pamumuno ni Mr. Dante A. Lacaste at Municipal Social Welfare Development Office or MSDWDO sa pangunguna ni Ms. Lani F. Abar. Ayon sa mga tagapamahala ng programa, layunin nitong mabigyan ng inklusibong serbisyo ang mga persons with disability or PWD na mabigyan sila ng pagkakataong magkaroon ng mas maayos na komunikasyon at pakikibahagi sa lipunan. Binigyan din ng mga katuwang ng ahensya na ang ganitong uri ng programa ay patunay na sa pamamagitan ng pagkakaisa ng pamahalaan at pribadong sektor, mas maraming mamayan ang maaring matulungan tungo sa mas marangal at makabuluhang pamumuhay. At sa huling detalye ng ating balitang Regional 3 Most Wanted sa Ilocos Region, timbog sa magkahikahiwalay
na operasyon ng PNP. Ang buong detalye mula kay Marjan Velgas. Yes, kapartner, tatlong most wanted persons sa Ilocos Region na arestado sa magkakaiwalay na operasyon ng Philippine National Police noong Hulyo 9. Kabilang sa mga natigip ang ikapitong most wanted person ng Region 1, isang driver mula sa Dagupan City, Pangasinan, at ineresto siya sa bisa ng warrant of arrest kaugnay ng 3 bilang ng acts of lasciviousness at 1 bilang ng qualified rape o minor through sexual assault. Sa Ilocos Norte naman, naresto ang ikasampung most wanted person ng rehiyon, isang estudyante mula sa Bangi na naninirahan sa Batac City. Naharap siya sa kasong statutory rape na isang non-bailable offense. Samantala sa Rosario, La Union naman, nasa kote rin ang ikalawang most wanted person ng bayan, isang minero na taga Itogon, Benguet, dahil sa kasong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Ayon sa PNP, ipinalam sa mga akusado ang dahilan ng kanilang pag-aresto at ang kanilang mga karapatan na bago dinala sa mga himpilan ng pulisya para sa dokumentasyon at iba pang custodial procedures bago iharap sa kaukulang hukuman. Ayon sa pamunuan ng PNP, na patuloy ang kanilang kampanya upang mahanap at maaresto ang mga pinaghahanap ng batas at anya, hindi bibigay ng PNP ang mga biktima at sisiguruhing mananagot sa batas ang mga akusadong pinaghahanap ng hukuman. Bahagi rin anya ito ng pinaigting na intelligence-driven operations ng PNP sa ilalim ng kanilang focus agenda upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa komunidad. Para sa Diyos at sa Pilipinas, Kumal, Jan Velgas, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Alas 6:44 ng umagang oras natin sa inyo ng Plabon Pro at ng Ibunad Band. Tuloy-tuloy na tayo sa ating balitang nasyonal. Issue ng pamumuno at articles of impeachment kay BP Sara may gray area ayon sa isang abogado. Alamin natin ang balitang yan mula kay Kapatner Prince Tripoli. Sa eksklusibong panayam kay Attorney Anthony Ludalvi Vista, isang criminal law professor at civil litigation lawyer, binigyang diin itong dapat suriin ang mga usapin sa impeachment trial batay sa konstitusyon, sa umiiral na batas at sa ebidensyang ihaharap ng prosekusyon. Anya, walang malinaw na probisyon sa saligang batas kung sino ang dapat mamuno sa impeachment trial kapag vice presidente ang nililitis. Bagamat nakasaad sa Senate impeachment rules na ang Senate President ang dapat magsilbing presiding officer, maari pa rin itong baguhin dahil panuntunan lamang ito ng Senado. It so happened that in the case of vice presidents, the Constitution does not speak of who is mandated to preside. Area, but sa kanila, if it's not prohibited by the Constitution, then it's up to them to lay down the procedure. Nilinaw rin ng abogado na prerogative o karapatan ng prosekusyon kung anong articles of impeachment ang kanilang uunahing talakayin. Hindi raw ito nangangahulugang may kalamangan o kahinaan ang alinmang panig. Bilang dating prosecutor, sinabi niyang karaniwang nakabatay ang presentasyon sa availability ng mga testigo at sa estratehiya ng prosekusyon. The success of the prosecution or the weakness or the failure of the prosecution's evidence depends on itself. I mean, if it's weak, it will fail on its own because the evidence should have that burden of proof. Pag walang burden of proof, pag hindi niya ma-prove, then it will fail on its own. It will die on its own. Kaugnay naman ng aligasyong grave threat, iginiit ni Attorney Vista na dapat munang mapatunayan ang lahat ng elemento ng krimen, kabilang ang malinaw na criminal intent o intensyong kriminal bago ito maituring na paglabag sa ilalim ng Revised Penal Code. Habang nagpapatuloy ang paglilitis, nananatiling sentro ng diskusyon ang interpretasyon sa mga batas at patakaran ng Senado. Para kay Attorney Vista, ang direksyon ng kaso ay hindi dapat ibase sa mga haka-haka opinyon, kundi sa matibay na probisyon ng batas at sa ebidensyang ilalatag ng bawat panig. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, Prince Tripoli, SMNI News. Dagdag pambalita, DFA itinanggi ang pag-angkin ng mga scholar na Chino sa Batanes Islands. Ang detalye ng balita mula kay Kapartner Hanas Jane Sancho. Muling naging
sentro ng usapin ng Batanes matapos idaos ng isang academic symposium sa Guangzhou, China sa forum na ginanap sa Jinan University. Iginiit ng mga scholar mula sa iba't ibang universidad at research institution sa China na ang Batanes Islands ay likas na pagpapatuloy ng heograpiya ng Taiwan at dahil dito ay bahagi umano ng China. Iligal at walang legal na batayan ang planong maritime delimitation talks ng Japan at Pilipinas dahil umano ay nilalabag dito ang soberanya ng China at ang international law. Bilang suporta sa kanilang posisyon, binanggit ng mga scholar ang mga makasaysayang dokumento, mga kasunduan nilagdaan matapos sa ikalawang digmaang pandaigdig at ang kanilang interpretasyon sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Nanawagan din sa international community na kilalanin ang sinasabi nilang makasaysayan at tigalabatayan ng China sa pag-angkin sa Batanes Islands. Maring itinagi ng DFA ang mga pahayag na inilabas sa naturang symposium. Binigyang diin ang kagawaran na ang Batanes ay hindi mapag-aalinlangang bahagi ng teritoryo ng Pilipinas sa ilalim ng konstitusyon at ng international law. Idinagdag din ng DFA na walang legal na epekto sa soberanya ng bansa ang mga pahayag ng mga scholar na Chino. Muli rin tiniyak ng DFA ang patuloy nitong pangangalaga sa integridad ng teritoryo at sa mga soberanyang karapatan ng Pilipinas sa mapayapang paraan at alinsunod sa international law. Idinaos ang symposium matapos ihayag ng Japan at ang Pilipinas ang plano nilang simulan ang negosasyon para sa maritime delimitation ng kanilang exclusive economic zones at continental shelves sa mga katawigan sa silangan ng Taiwan. Para sa Diyos at Pilipinas kumahal, ito si Hannah Jane Sancho, SMNI News. Sa iba pang mga balita, Palasyo may resback sa panawagan ni BP Sara na itigil ang pamumulitika. Ang buong detalye ibabalita ni kapartner Creslin Catarong. Iginiit ng Malacanang na hindi dapat itigil ang pagsusulong ng transparency at accountability kasunod ng panawagan ni Vice President Sara Duterte sa mga opisyal ng pamahalaan na ihinto ang pamumulitika at ituon ang pansin sa kaayusan, kapayapaan at kaunlaran ng bansa. Nauna rito, sinabi ni VP Duterte na ang tunay umanong layunin ng ilang opisyal sa panawagan para sa transparency at accountability ay ang kanilang sariling political interest. Bilang tugon, sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na ang dapat umanong pagsabihan ng Vice Presidente ay ang kanyang mga kaalyado. Ang ito sa pamumulitika at pagpapakalat ng fake news laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sa administrasyon. Ayon kay Castro, bahagi ng mandato at obligasyon ng bawat public servant ang pagsusulong ng transparency at accountability. Tungkulin din umano ng Vice Presidente na sagutin ang mga aligasyong ibinabato laban sa kanya. Aniya, ang pagtatago ng katotohanan tungkol sa mga ito ay pagtataksil sa bayan. Binigyang diin din ni Castro na walang namumulitika sa usapin ng impeachment trial dahil nakasaad ito sa konstitusyon. Iginit pa ng palace official na nananatiling nakatutok si Pangulong Marcos sa pagpapanatili ng kaayusan, kapayapaan at kaunlaran ng bansa. Kasabay nito, kinwestiyon niya ang naging ambag umano ni VP Duterte sa malayuning ito. Sinabi rin niyang mas madalas umano itong magbakasyon at bumiyahe sa ibang bansa. Sa ibang balita, pinabulaanan ng Malacanang ang akusasyon ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte na ginagamit ng administrasyon ang batas at burokrasya laban sa mga kalaban nito sa politika. Sa isang panayam sa The Hague, Netherlands, sinabi ni Mayor Duterte na ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte ay umano'y naglalayong pigilan itong tumakbo sa pagkapangulo sa 2028. Tinawag din ng alkalde na abusado sa kapangyarihan ang administrasyon. Binanggit pa ni Mayor Baste ang pag-aresto kina Senator Rodante Marcoleta at dating kongresistang si Mike Defensor bilang halimbawa umano ng pagtrato ng pamahalaan sa mga kritiko nito. Mahirap talaga intindihin ang kilos ng gobyerno kung bakit may mga taong nakukulong ngayon. Kasi siyempre sila yung nasa kapangyarihan. Kung sino yung hindi sumunod sa kanila o ayaw sumunod sa kanila, paparusahan talaga nila yan. Wala tayong magagawa dyan. Meron ka talagang abusado na administrasyon. Bilang tugon, sinabi ni Undersecretary Claire Castro na hindi maaaring tumigil ang gobyerno sa pagpapatupad ng batas at hayaang makaligtas ang mga inaakusahan ng paggawa ng krimen laban sa bayan.
Iginit ni Castro na sa halip na magbintang ng pamumulitika, dapat umanong direktang sagutin ang mga isyong ibinabato laban sa Vice-Presidente. Tinukoy niya ang mga aligasyon ng umano'y maling paggamit ng pondo ng bayan at ang naging pahayag ni VP Sara tungkol sa pakikipag-usap umano sa isang killer. Binigyang diin din ni Castro na ang kapangyarihan sa ilalim ng Administrasyong Marcos Jr. ay ginagamit umano ng naaayon sa batas at hindi katulad ng nakaraang administrasyon. Idinagdag pa niya na ang pananakit sa isang sheriff na gumaganap lamang ng kanyang tungkulin ang ani ay tunay na halimbawa ng abuso sa kapangyarihan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresceline Catarong, SMNI News. Samantala, pagkaantala sa itinakdang trial period, posibleng pabor sa prosecution o depensa. Ayon kay Attorney Panelo Jr., alamin natin ang buong detalye mula kay Partner Daniela Paulite. Iminungkahi ni Attorney Salvador Paulo Panelo Jr. na bawasan ang magkabilang panig ang paghahain ng objections sa gitna ng impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Ayon sa kanya, makatutulong ito upang mapabilis ang presentasyon ng mga ebidensya at maiwasang maapektuhan ang itinakdang 92-day trial period. Kasunod ito ng pagdinig sa testigo ng prosecution para sa Article 4, si NBA agent John Mark Carilong na umabot ng 2 araw. Hindi ordinaryong korte ito. Ito yung Senate Impeachment Court na kinabibilangan din ng mga senator judges na hindi abogado, tapos naka-broadcast pa ito sa buong Pilipinas, sa buong mundo even. Baka mas maganda na bawasan yung objections para makapunta na dun sa mahalagang parte ng testimonya at para yung defense naman masagot agad. Ayon kay Attorney Panelo Jr., mahalagang bantayan kung sino ang posibleng makinabang kung hindi matatapos sa loob ng nakatakdang trial period ang paglilitis. Matatandaang humiling ang prosecution ng 62 araw para sa presentasyon ng kanilang ebidensya, habang 30 araw naman ang inilaan para sa depensa. 11 araw dito ay nakalaan sa Article 4 na tumatalakay sa umano'y pagbabanta ni Vice President Sara Duterte kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Marcos at dating House Speaker Martin Romualdez. Dagdag pa niya, maaaring pabor sa prosecution kung hahaba ang pagdinig sa bawat testigo dahil mas matagal umanong mailalantad sa publiko ang mga alegasyon laban kay VP Sara. Ang prosecution pwede na lang isipin na habang pahaba ng pahaba itong impeachment, araw-araw nating madudungisan ang reputasyon ni VP Sara, kahit hindi natin, at dahil dito, baka makuha natin yung 16 votes. Or pwede rin naman, kahit hindi natin makuha yung 16 votes, dahil araw-araw natin siyang sinisiraan, baka humina siya sa eleksyon sa 2028. Sa kabilang banda, maaari rin umanong maging pabor ang pag-aantala sa depensa kung magiging epektibo ang kanilang pagsagot sa mga akusasyon. Sa defense naman, kung maganda ang pagsagot nila laban doon sa mga akusasyon laban kay VP Sara, baka iniisip din nila na ang delay makakapabor naman sa kanila. Dahil habang palapit ng 2028 at hindi natitibag si VP Sara, palakas ang impluwensya niya sa taong bayan at even sa mga senator judges na syempre may mga political considerations din iniisip. Kapag matapos ang prosecution, may presenta ang kanilang mga ebidensya at mga testigo para sa 4 na articles of impeachment, ang depensa naman ang maghahain ng kanilang mga sagot sa mga reklamo. Ayon kay Attorney Panelo Jr., posibleng mas magkaroon ng malaking epekto sa publiko ang presentasyon ng depensa dahil sila ang huling maglalatag ng kanilang ebidensya. Baka mas tumatak sa isip ng tao yung ebidensya ni VP Sara dahil siya ang sa kanya ang huling salita. Sa Lunes hanggang Miyerkules, nakatakdang ipagpatuloy ang impeachment trial kung saan 3 testigo ang inaasahang haharap sa impeachment court sa susunod na linggo. Kabilang sa mga ito sina Attorney Jeremy Lotoc, Regional Director ng NBI BARM, Attorney Zulaika Lopez, Chief of Staff ng Office of the Vice President, at Captain Belinda Bello, Executive Director ng Legislative Security Bureau. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Daniela Paulite, SMNI News.
At sa huling detalye ng ating balitang national, SC, tiniyak na mas mahigpit na proteksyon sa mga abogado laban sa mga banta. Ang buong detalye, ihahatid ni Kapartner Aaron Rojas. Kaligtasan ng mga abogado at pangangalaga sa rule of law. Ito ang naging sentro ng mensahe ng Korte Suprema sa kauna-unahang Security Summit 2026 na inorganisa ng Integrated Bar of the Philippines. Sa talumpati ni Supreme Court Associate Justice Raul Villanueva, sinabi niyang maraming abogado ang nalalagay sa panganib dahil sa kanilang tungkuling ipagtanggol ang batas, karapatan at katarungan. Aminado rin ang maestrado na maging ang mga hukom at iba pang miyembro ng hudikatura ay nakaranas ng banta sa kanilang kaligtasan. The security threat against the dispensers of justice or adherence to the rule of law is not confined alone to lawyers engaged in the practice of law or in the government service. Members of the bench, our judges, have also their share of work-related risk or exposure to unwanted assaults as evidenced by the significant number of judges killed in the last 10 years. Ayon kay Justice Villanueva, hindi lamang responsibilidad ng bawat abogado ang pagprotekta sa kanilang sarili. Anya, tungkulin din ng buong justice sector na bumuo at magpatupad ng mga konkretong hakbang upang mapigilan ang mga banta laban sa mga abogado, hukom at iba pang opisyal ng judiciary. Binigyang diin din niya na sa pagprotekta sa mga abogado, napapangalagaan din ang karapatan ng bawat Pilipino na magkaroon ng patas at maayos na sistema ng hustisya. The Supreme Court in AN number 22-09-16-SC dated August 15, 2023 declared that the court expressly recognized that its constitutional supervision over members of the judicial system carries with it not only the duty to uphold the dignity and authority of the court as an institution, but also the duty to protect the personal safety of our judges, lawyers, and other personnel of this court. Pinuri rin ng Korte Suprema ang inisyatiba ng IBP sa pagsasagawa ng kauna-unahang Security Summit na layong palakasin ang koordinasyon at pagkakaisa ng legal profession laban sa lumalalang banta sa seguridad. Naninindigan ang kataas-taasang hukuman na patuloy nitong pangangalagaan ang dignidad ng hudikatura at ang kaligtasan ng mga nagsisilbi sa sistema ng katarungan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Aaron Rojas, SMNI News. Dar Abra, matagumpay na natapos ang Arbo profiling sa Salapadan sa ilalim ng Project Vista. Alamin natin ang detalye. Balakik Parshila, Balog. Matagumpay na natapos ang Department of Agrarian Reform Provincial Office o DARPO Abra sa pamamagitan ng Program Beneficiaries Development Division at Project Vesta ang profiling ng lahat ng Agrarian Reform Beneficiary Organizations o ARBO sa bayan ng Salapadan, Abra. Isinagawa ang aktibidad noong Hulyo 10 at 11. Bago ang profiling, nakipagpulong muna ang mga kinatawan ng DART sa Municipal Agriculture Office upang tiyakin ang maayos na koordinasyon ng mga aktibidad sa lugar. Pinangunahan ni Provincial Project Coordinator Rosemary Colio kasama ang Development Facilitator na si Cherry Mercy Balanay at iba pang miyembro ng Project Vesta Team. Ang pagangalap at verifikasyon ng datos ng 5 arbo sa Salapadan, kabilang dito ang Salapadan Barrio Agriculture Cooperative, Zizral Agriculture Cooperative, Sakang Abas Agriculture Cooperative, Maguyep-Yep Agriculture Cooperative at Odnama Agricultural Credit Cooperative na profile rin ang value chain participating organizations ng UD, Udyao, Ngangas Asan, Mabungtot, Highland Indigenous Association. Layunin ng profiling na makalikom ng tumpak na impormasyon ukol sa kalagayang pang-organisasyon, socio-economico at geographical na mga kasamahan ng mga benepisyaryo ng reformang agraryo. Gagamitin ang mga datos bilang batayan sa pagtukoy ng mga prioridad ng programa at serbisyong magpapalakas mga organisasyon at mapapabuti sa kabuhayan ng mga agrarian reform beneficiaries. Ayon sa DAR, ipinakikita ng matagumpay na profiling ang patuloy nitong pagsisikap na makapaghatid ng mga programang nakabatay sa tama at mapagkakatiwalaang datos upang maisulong ang inklusibo at napapanatiling kaunlaran sa mga mamayang agraryo sa lalawigan ng Abra. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita at Serbisyo.
Sports News Blast. Alas women, puspusan ang paghahanda para sa Asian Games at Grimsby. Pansamantalang import ng Ginebra. Alamin natin ang sports news kay Kamar Carlo de la Peña. 17 sa 22 manlalaro na national pool ang kasalukuyang nagsasanay sa ilalim ni Japanese head coach Takayuki Minowa sa Gameville sa Mandaluyong at Empire Center sa Quezon City. Hindi pa nakakasama sa ensayo ang ilang key players kabilang sina Fifi Sharma, Angel Canino at Jel Cayuna habang nagpapagaling pa rin sa operasyon si Shayna Nitura. Bago ang Asian Games, sasabak muna ang Alas Women sa dalawang yugto ng CV Cup sa Vietnam at Thailand bilang bahagi ng kanilang paghahanda. Kinumpirma ni Ginebra head coach Tim Cohn ang pagkuha sa 26 anyos na si Riley Grigsby na may karanasan sa Europe at NBA G League. Ayon kay Cohn, mataas ang naging rekomendasyon kay Grigsby at inaasahan niyang makatutulong ito sa kupunan habang wala pa si Justin Brownlee. Inaasahang magde-debut si Grigsby sa Hulyo 19 sa pagbubukas ng kampanya ng Ginebra laban sa Phoenix. Nilinaw naman ni Cohn na pansamantala lamang siyang magsisilbing import hanggang sa tuluyang makabalik si Brownlee. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, SMNI News. Showbiz News Blast. Catherine Bernardo ipinakita na ang sariling wax figure sa Madame Tussauds Hong Kong at sa Let News Up. Ipinasilip ang bagong art collection na Into the Unseen Garden. Alamin natin ang showbiz news kay Sigrid Castañeda. Ipinakita na ang wax figure ni Catherine Bernardo sa Madame Tussauds Hong Kong na inspired sa kanyang look nung tanggapin niya ang Outstanding Asian Star Award sa 2023 Seoul International Drama Awards sa South Korea. Malaki ang pasasalamat ng aktres na mapabilang sa list ng mga Filipino artists na binigyang pugay si Madame Tussauds kasama sina Manny Pacquiao, Pia Wurtzbach, Catriona Gray, Lea Salonga at Ann Curtis. Nakadisplay na ngayon ang wax figure sa Madame Tussauds Hong Kong kung saan maaari na itong makita, makasama at makuna ng picture ng mga fans ni Catherine worldwide. Samantala, muling ipinamalas ng aktres, host at multi-talented artist na si Solenn Yusuf ang kanyang husay sa sining sa launching ng kanyang latest art collection na Into the Unseen Garden. Inanunsyo ni Solenn sa Instagram na maaaring masaksihan ng publiko ang Bridging the Gap Group exhibition sa Providence Gallery sa Power Plant Mall. Ipinaluwanag din niya na ang collection ay inspired sa kanyang emosyonal na paglalakbay, paglago at pagbabago kung saan ginamit niya ang botanical designs at view bilang metaphors sa complicated experiences and emotions ng isang tao. Ginamit ni Solenn ang nature sa kanyang paintings na umani naman ng maraming papuri at pagbati mula sa kanyang fans at kapwa artists. At yan muna ang hatid namin sa inyo na Showbiz News. This is Sigrid Castañeda, ang inyong citizen correspondent, bringing you the latest showbiz. Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quibloy. Tayo ay nasa bagong daigdig kung saan ang Ama ang namamahala, ang hari at tanging ang kalooban niya lamang ang natutupad. At yan na po nakalap na balita ng DZRD 981 SMNI Radio at DZR at SMNI News North Luzon News Center ngayong araw ng Lunes, ikalabing-tatlong araw ng Hulyo taong 2026. At siyempre, good morning muna kay Mayor Pete Berrera na ngayong araw na ito alam natin ang kanyang soma. At kay Mayor Carl Vega ng Mapanday. Shoutout daw kay Tizenit Doble. Good morning na rin kay Alex Guevara. Unang-una nag-tune in sa atin. At sa lahat po ng ating mga kapartner, good morning sa inyo. Isang maulang umaga. At wala na po tayo sapat na oras. Maraming salamat sa ating co-pilot, si Tan and Jeff, sa management sa pagkakataong binigay sa atin na makapagatid ng totoong balita at serbisyo para sa Diyos
at Pilipinas nating mahal. Blessed morning sa ating mahal na Pastor Apollo Sikibrito Sikibar J. Miguel Mendoza. Abangan niyo po ang susunod na programa. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang mga nag-aalab na mga balita sa SMNI Radio News Blast. Samahan kami muli sa paghahatid ng mga balita sa loob at labas ng bansa para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.